So, for today po, gagawa tayo ng isang simpleng dessert na kalimitan natin nakikita sa mga parties, be it birthday celebration, anniversary, at lalo po ngayon, Christmas. Mabenta po ito sa mga occasions. Gagawa po tayo ngayon ng buko pandan. Simple lang po at napakadaling gawin. All we need to have is ito nga po yung gelatin o yung gulaman. May mga nabibiling yung ganito na color green na siya. And then we will be using also the condensed milk. Yung sa akin po yung yung paggawa ko ng buko pandan, sinasamahan ko po ng Nata De Coco. Yung green para magpandagdag color na rin po doon sa ating dessert. And of course, we will be using Nestle Cream. Ito po. At saka, dahil po wala akong fresh buko, meron naman po kasi mga nabibiling, ito po yung shredded na, frozen nga lang. So, you just have to tow it hanggang mawala na po yung mga ice niya. And then, ito po ang ating gagamitin. So, for this one, I have 2 cups of shredded young coconut. So, para masarap-sarap po na medyo marami pong buko sa ating coconut. So, yun guys, prepare ko lang po muna yung ating paggawa ng gulaman. Balikan ko po kayo. A few minutes later. So guys, to start with, ito po yung 1 pack ng gulaman natin. So, i-dissolve lang po natin siya sa water, warm water. So, ayan po. Continuously stir lang po natin siya bago natin siya kailangan po mag-dissolve na siya para pag binoil na po natin is mas madali na rin po. Po, pwede na po siyang patayin. Medyo nararamdaman ko na medyo naglalak sa ating gulaman. So, ayun lang po. And then, i-ready po natin ang ating noodles para mag-iipat natin siya. Para doon na po natin siya patitigasin. So, ito na po yung ating cook na gulaman. So, ita-transfer lang po natin siya sa ating molder. Nasa inyo po kung gaano kakapal ang gusto ninyo at depende po sa inyo yun. So, isi-set aside lang po natin to, hayaan lang po natin siyang lumamig, and then pag medyo matigas na po siya, pwede po natin siyang ilagay sa ref para totally talaga maging matigas siya. So, kanina po, sinet aside natin yung gulaman na naluto. So, ito na po siya ngayon. Pasensya na po, hindi na po nakuha ng video yung pagkat. Pero madali lang naman po siya kasi medyo matigas na po siya. So, i-slice nyo lang po ng cubes. Ganito. So, cubes lang po. Ayan po siya. So, ito na po. So, ready na po tayo mamaya. I-mix lahat ng ating ingredients para mula sa ating pandan. Kung sa inyo po, mas gusto nyo po na medyo mas malalaki yung cubes,
okay lang naman din po. Depende po sa inyo. So, ito po siya guys. So, balik na lang po ulit mamaya pagka prepare na natin lahat at pag-halo din natin yung ingredients. Paggawa ng ating dessert. So, ito na po yung mga ingredients. So, ito na po yung ating buko. Ready na po. So, lagay muna natin siya half. Sama na rin po natin yung ating Nata De Coco. One hour later. Tapos na po siya. Ito na po yung ating finished product. So, kung sakali man po, after ninyo ma-mix lahat, check nyo na lang din po ulit yung lasa. Kung need nyo mag-adjust ng tamis. Ang technique po para hindi agad sobrang tamis is unti-unti lang po yung paglalagay muna ng condensed milk. Sa later part na nyo na po i-check kung dapat pa bang dagdagan or hindi na. So, ito na po yung ating buko pandan. So, again guys, maraming salamat po. Please continue to subscribe and to our channel, ARJACESCAPADES. And sa lahat po, maraming salamat po sa mga nagko-comment din. And ingat po sana kayo palagi. God bless po.